kaming challenge na gagawin. It's called the Blindfold Makeup Challenge. Anong gagawin natin dito, partner? Siyempre, naka-blindfold ka, may make-upan mo ako, kinakabahan ako, ninenervyos. Ako excited ako. Sa elementary ako, best in art ako. Eh sabi na nanay mo, abstract painting ka magaling. O tara, let's start! Okay, piringan muna ako. Partner, gagayid kita, ang malog na ninenervyos. Ang una mong gagamitin itong primer. Yan. So, ang primer, it's supposed to prime up the face. Charot. Ayun, ganyan. Okay. Okay, go. Saan muna? Ayan, noo. Siyempre, malamang ilong agad yung Grabe ka sa akin! ilong agad yung makakapa ko. ayan. Tatamaan yung ilong. Ayan, forehead. Yan, konti. Ano ba yan? Ano ba ito? Parang okay. Soft and silky. Soft and silky and smooth. Mabihira. O, sige, yan. And wet. Ito, yan. Yan. Kalat, kalat. Pwede na yan. Okay. Next. Ito parang balbas ka. Nag-shave na nga ako. Grabe ka sa akin, ha? Okay, ilalabi ko na sa mukha. Yan, sige. Kinakabahan ako, ha? Okay na yan. Go. Yung nakakapa talagang parang balbas eh, no? Sunod. Dudut-dutin mo ngayon sa pangkilay. Okay. Okay, go. Okay, ito yung kilay ko, part. Huwag mo mawakan! Oh, sige. Oh, kapagin mo, ha. Yan. Oh, dali. Mata. Hindi. Noo. Nako. Noo. Oh, malamang. Kilay. Ayan. Perfect. Kabilang kilay na, ha? Nagko-concentrate na ako eh. Okay na. O, ay, hindi ka pa happy? Ikaw, happy ka na ba? Feeling ko okay na. Ramdam mo bang manipis o makapal? Ramdam ko makapal, friend. Okay, game. Next. Okay. Okay. I will close my eyes. Sa mata to? Oo. Pero, kailangan medyo itaktak mo ganun. Kasi, ganun yun yung mga makeup artist na taktak. Tak. Yan. Ay, di maaalis yung ano. Hindi, para lang hindi siya, ano. Basta huwag kang mangalam. Hindi naman marunong eh. Yan. Oh, yan. Mata. Kita mo na. Hindi pa nga pala nakikita. Oo nga pala. Okay. Are you ready? Done. Okay, Okay. next eye. Magkaibang kulay. Hindi! Ano tama? Okay, next. Kanang mata. Ano yan? Gagawa mo. Okay na yan. Ayan, kinakapa ko kasi. Yan. Pagkatapos ay blush on. Yan. Nakuha mo. Next is... Yan. Ang laki ng labi. Pambira. Hindi ako nahirapan. Sundan, ano ka? Suwak agad eh. Lugi sa akin yung mga makeup artist eh. Okay, game. Okay! Yung lipstick na to, ano siya? Ipipaint mo siya, yung gano'n yun. Hoy! Yan. Okay! And we are done! Yes! And we're done! Posing! Pero... Natatakot ako! Baka ba naginipo kita mamaya? Titingnan ko na ha, kinakabahan ako sa tawa mo. Masyadong Hindi naman genuine. tama naman ah. Masyadong sincere. Oh Tama my na. God. Ba't mo binago yung mukha ko? Hindi ko na kaya naman nalabasan. Oh my God, partner. Pagpupurahin yan. One thing's for sure. Confirmed na confirmed. Number one ka sa abstract painting. Ano ba naman yan, Agad na kaya partner? pwede nga. Ano ba yung ginawa mo sa akin? Partner, pero one thing na ano mo, nagawa Diba? mo, yung powder, Oh, nagawa mo maganda, di ba? siya. Maganda kaya, oh. Yung blush on, pwede. Perfect. Oh, di ba? Hindi Pero sinapak. parang tinapakan yung mukha ko at saka binugbog yung labi ko. Pambihira. Parang may black eye. Oh, shit! Maganda kaya. Okay, mag-iilamos na
always your number one. SM Radio Station.